Hello mga shots! Welcome back to my channel, Analyn Kunstein Vlog. Ayan siya. So kung bago kayo sa aking channel, please like, comment, and click the bell button para updated kayo sa aking video. Subscribe na! So ayan guys, mag-a-unboxing tayo ngayon ng aking bagong sandata. May order ako sa Amazon. Ang ating smartphone video reg. Yan, excited na ako. Excited ko na siyang buksan. At saka, of course, hindi ko siya binuksan. Kahapon pa to dumating. Hindi ko siya talagang pinigilan ko kung buksan. Kasi gusto kong i-vlog ang pagbukas nito, pag-a-unbox na. So, ayan, pinigilan ko talaga siya. Excited na talaga ako. So, ayan. Ngayon, bubuksan na natin. Bubuksan ko na siya kasama kayo. So, ayan. Excited na ako yung na to. Smartphone video reg. May siya. So, tingnan natin. Buksan natin. So, ayan. Tsaka gusto ko nga palang magpasalamat. Gusto ko magpasalamat sa aking mga subscribers. 252 subscribers. Yay! Thank you talaga guys. At saka salamat sa pagtitiwala sa mga videos na ina-upload ko. Salamat talaga sa mga likes, comments, and good reaction. Yan, salamat. Yung may mga nahalong mga kalokohan na comment, deadman nyo na lang guys. Yun yung mga mga bully sa buhay ko. Pero mababait yan sila. Ayan nga, masaya nga. Kaya nga kailangan may joke sa Yan sila. So, wala yan. Hindi yan seryoso. Mga lang yan. Mga biro-biro lang yan. So, ayan. Ito na yan siya. Ayan siya. Sandali. Ito din pala yung in-order ko na makeup brush kasi nga gusto ko na din matutong mag-makeup, kaya nag-order na naman ako ng mga makeup brush. Ayan na, cute. Akala ko ito lang minsan kasi yung sa Amazon hindi sinasabay, iba-iba yung mga diba? So akala ko ay ang ganda. Yan, ang dami guys. Ang dami. So, kailangan ko na talagang matutong mag-makeup. Para, pag Ano ba, Analyn? Pag nag-aaral, hindi nag-aaral, yung matututo lang. Gusto kong pag-aralan. Okay. Bisaya, manggod. Gusto kong matuto. Okay. Gusto kong matuto na mag-makeup. So, ayan. Habang magme-makeup ako sa sarili ko, ipa-vlog ko din, of course. So, ayan. Ayan siya. Ang ganda ng mga brush niya, in fairness. Mura lang to. Siyempre dyan lang tayo sa mura-mura yung yung ating gagamitin pag
Ayan. Ayan siya. So, makeup brush. Ayan siya. Ito na yun. Ito na siya, guys. So, ayan. Diba? Ito. So, excited eh. Ito siya. Ito siya. So, ayan siya. Ayan siya, guys. Ano siya? May lights. LED lights. May microphone. At saka handy stand. Ito na yung mic niya, guys. Yung mic na may pang-cover. Ito yan siya. Yan. Tapos ito may pang-cover siya ng feather something. Para kung baga sa labas, ang audio niya, halimbawa yung mga hangin or mga na siya, napoprotect niya. So, kailangan talaga may pasok siya dyan. Tapos yan. Yan siya. Yan. Yung handy stabilizer niya. Yan. So, ito yung mga ilalagay. Mga cord niya. Ito cord to sa yung cord to sa microphone, sa mic. Cord sa light ata to. Yan. Ano to? Analyn. Sakit ko. Ito talaga. Yan, ang liit ng ang liit ng line. Ang cute. Ang cute niya. Yan. So, try natin i-assemble, guys, ha. Kung marunong ako. Try natin siya. So, ayan. Akala ko, So, ayan. Siyempre, maghahanap tayo ng manual. Paano siya. Ayan. So, dito siya. Ano ba ito, guys? Ayan. So dito siya na-adjust pag nag-ano ka ng phone. Adjust mo pa. Ito lang na. Huwag ka na ka. Ayan siya. Hindi pa rin kasha. Sabi naman, mga ilang minuto kaya to. Ayan, pasok na siya sa banga. Tapos, balik mo siya para adjust siya, higpitan siya. Yan natin kung na. Yan, okay na siya. So, okay na siya. Dito naman tayo sa dito. Yan siya, guys. Yan, dito siya. Hindi. Dito siya ipapasok. Itong bronze na kulay. Yan. Dito siya ipapasok. Papasok pa talaga? Ito siya. Ano? Siya. Ba't may mga
Ayan ang ano. Ayan. Ayan, so ayan siya. Chargeable siya, guys. Ito yung on niya dito. Yung adjust, ito yung on niya. Switch niya. On and off. Ayan. Tapos, ito yung adjust niya. Adjust. Yan. Yung pang brightness. Yan. Medium. Low. Yan. So, ayan siya. Maganda na ba? Yan. So, ayan siya. Yan, pang bright. Ito talaga pang ano talaga siya. O, pang night mode. Night mode. Yan. Ang gusto ko to. So, ayan siya. So, ngayon, ang ano kasi, saan natin siya ikakabit? So, ito nga siya, guys. Ipapasok siya. Ang matigas eh. Matigas siya. Dali. Adjust kaya siya. May ganun siya. So, ayan. Ayan kasi. Ayan na siya, guys. Ayan na siya. O, diba? Ang bilis lang. Na-adjust ko sa... Ganyan talaga mga first timer. Huwag kayo ano. Tinatawanan niyo ko. So, ayan. Na-adjust siya. Para humigpit. Ayan. Tapos, ito din. May adjustan din siya. Ayan. Nakakatawa. Hindi ko talaga first time ko to. Yan. Tapos dito siya ipapasok pa dyan. Tapos, adjust. Yan. Adjust natin. Yan siya. Tapos, yung light. Pre-adjusted. Yan. Oh, cute. Yan. Dali. Ano sobrahan tong ano? Ulo natin. Dapat magkano kayo may ano kayo. Kasi may kayo. Yun. Tapos, yung ano niya, yung cable niya. Cable ng mic to eh. Eh, dapat pala ano, nasa ganito. Ay, yan na lang. Try natin. Video. Tapos kunwari mag-iilaw tayo. Yan. Ayan na siya. Ayan na siya. Wala bang tong on? Okay na to, diba? Hello mga shots! Welcome back to my channel! YouTube na siya. Tignan natin yung ano, audio. Try muna natin. Yan. Oh, ang galing. Ang ganda. Ang ganda ng audio niya. Talagang ano, kahit mahina yung boses mo. Siyempre mic, diba? Ayan, ang ganda. So, ayan na guys, yung setup natin ng ating microphone. Ano ba to? So, ayan. Patayin ko muna siya. So, ayan na guys, itong yung setup natin ng ating smartphone video reg. Ayan. Yan na siya. So, ganito siya. So, kung nga first time kayo, ay alam niyo na. Hindi kasi, napanood ko yung video ng ano eh. Nakalimutan ko kaya, siyempre, iba talaga yung actual na maano mo, diba? Mahawakan mo na siya. So, ayan. Pero at least, natuntun din natin yung mga ano niya. So, ayan, ang cute niya. Yan lang, kailangan lang dito. May ano siya, bibili ako ng extension na ano, para pwede ko siyang itayo. Gaya ng ano. So, kailangan ko siyang bilhan. Ito yung may extension siya dito. So, ayan, pang-handy lang talaga siya. Hindi siya pwede ano. Mayroon ako nakita dun sa ano eh, yung gorilla. Mahal kasi, sobrang mahal niya. So, ito, mga pangbigay, yung mga starting ka pa lang eh. Hindi ka pa pwedeng, hindi pa kayang bumili ng ganong mga ano. Kung may sponsor, why not?
So, hindi to sa sponsor din ha. So, binili ko talaga siya. Ang ganda. I love it. So, ayan guys. Dito mag-e-end ang ating unboxing smartphone video reg. Sana magustuhan nyo ang aking video na to. Please like, comment, and subscribe. Click the bell button para updated kayo sa aking mga video. Sa mga bago pa lang dito. So, ayan guys. Thank you for watching my channel. Thank you din sa aking mga subscribers sa pagtiwala niyo sa akin. 252 subscribers. Yay! Ayan. So, sana makapag-LS na rin ako. Hopefully, tulungan, support niyo ako guys. Support niyo ako sa hindi pa ako, first time ko mag-LS eh. So, sana okay, may supporters ako. So, ayan. So, thank you for watching. Have a nice day. Thank you.